farmer, malapit na tayo sa bahay. At ayan yung orange natin, oh. Ayan. Ayan. Meron tayong orange dito. Ayan. Ayan, nakapag-harvest na tayo dito ng marami. At saka meron pa tayo dito. Ayan. Meron tayong orange. Ayan, meron tayong mga orange dito. Ayan, nakapag-harvest na tayo dyan ng isang basket. Ayan, sabi ni Dana, tote date. Ayan, tanggal tayo. Ayan, harvest. Wish. Ayan. Dumi ng kamay ko. Ayan. Malaki. Ayan. Okay. Ayan. Meron na tayong merienda. Libreng merienda na. Okay, yan. Nasa bahay na tayo. Yan, libre merienda. Hai, otsukare sama. Otsukare. Hai, oyatsu desu. Hai, totte kudasai. Hai, tada na oyatsu desu. Fresh from the farm. Ang dumi ng kamay ni Inday. Yan. Okay, libreng merienda. Okay, merienda time. Ayan, meron kami, ayan, merong black coffee si Dana, at saka meron akong coffee latte, at saka meron kaming egg sandwich. Meron kaming, fresh from the farm. Nante ito saki? 取りなさいって。あ、取っとった。まだあったでしょ。まだ何個ぐらいある。はい。いただきます。
様でした。じゃあ、上がっていい？蜂も美味しいだよ。分かったよ。はいはい、終わったよ。